Karam, jazakallahu khair. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan, shukran, Brother Ahmad Zubair. Sa kasalukuyan po, mga kaibigan, mga kapatid, brothers in Islam, bago po natin ipagpatuloy o upang pagpatuloy pa natin ang ating pagsasaliksik ng kaalaman, nais ko po sa inyong ipakilala ang buti nating guru, tagapagturo ng Islam for more than 2 decades, inshallah, mashallah, in Saudi Arabia. Wala pong iba kung hindi si Ustaz Abdul Mumit Abu Zainab Rinaw Falyatafaddal Shihadatu Al-Mashkur. Masha'Allah, alhamdulillah, napakagaling mapaka-introduce natin, kapatid. 2 decades, ha? Mahababang... Opo, pagdala ka ba'y po, kanya. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu alayhi natawakkal في الأمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, السلام عليكم على من اتبع الهدى. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Ang papuri kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang nag-iisang tanging, nag-iisang Diyos na makapangyarihan, nawa ang kapayapaan at habag na Allah Subhanahu wa Ta'ala ay mapasakan yung pinakahuling propeta, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at nawa ang pagpapala ngayong araw na ito ay mapasa sa inyong lahat ng mga kapatid ko, na kung saan ay hindi tumitigil sa pagpunta dito sa Islamic Center na ito, at nawa ay gabayan kayo ng Allah saan man kayo mapupunta sa susunod po na bahagi na inyong buhay, kung sino man po ang mapauwi ng Pilipinas, hindi po natin alam. Okay. Ang ating tatalakay po, mga kaibigan, ay tungkol sa pagsubok. Pagsubok! Pagsubok! Bakit ba nangyayari yung pagsubok? Yun ang tanong. Sino ang nakakaramdam ng pagsubok dito sa atin? Meron bang wala? Marami! Ayun po, tama po yun. Marami po. Bakit tayo sinusubukan ng Allah? Anong dahilan? Bakit? Sapagkat palatandaan na minamahal tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangalawa, yung sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sinusubo tayo ng Allah upang mapag-alaman, upang makita kung sino sa inyo ang may mabubuting gawa. Na sa kabila ng pagsubok na ito ng Allah sa inyo, ay patuloy pa rin ang inyong pagsamba kay Allah. Patuloy pa rin yung mga gawain nyo na kung saan inyong inumpisahan na napakaganda, napakabuti. Patuloy pa rin yung pakikisalamuhan niyo sa mga kapatid natin na mga Muslim. Patuloy pa rin yung pagmumuslim nyo. Patuloy pa rin yung pag-iimbita o pag-aanyaya sa mga kapatid na hindi pa inabutan ng pananampalatayang ito, upang makita sa atin kung sino ang sa atin ang tunay ikana, kung sino sa atin ang may mabubuting gawa. Ito yung dahilan. Okay. Malamang susubukin tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pagkawala ng ating mga hanap buhay. Tama po ba? At ito po yung dahilan kung saan, kung minsan ang tunay na mananampalataya, kapag kasinubok siya, pagdating sa pagkawala ng kanyang ari-arian, dito po nangyayari yung pagkawala ng kanyang pananampalataya kay Allah. Dito nangyayari kung minsan ay tumatalikod siya sa kay Allah, sapagkat mayroon siyang pagsubok. Mga kapatid, ito ay payo ko sa aking sarili. At pagkatapos ay pinapayo ko din sa inyo. Kapag sinusubok tayo ng Allah, ibig sabihin tayo ay minamahal na Allah.
Kung kaya, pagtagumpayan natin to, pagtiisan natin to, pagtimplihan natin to, upang tayo po ay magtagumpay. Malamang susubukin ang isa sa atin ng pagkawala ng kanyang mahal sa buhay. Tama po ba? Malamang susubukin si kapatid ng pagkamatay ng kanyang mahal na kaibigan. Minsan, dito nangyayari yung pagtalikod ng iba o pagkasira ng kanyang buhay ko minsan. Manawali'adubillah. Sapagkat hindi nauunawaan kung ano ang hikma. Ano yung sabihin ng hikma? Wisdom ng Allah ko. Bakit niya sinusugot? Bakit natin ito pinag-aaralan? Bakit natin ito pinapaalalahan natin mga sarili, mga kaibigan? Sapagkat hindi po malayo, bukas makalawa tayo naman ang susubukin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alam niyo ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kung sumukin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang isa sa inyo, ang kaibigan mo, kung sumukin ng Allah ng pagkawala ng kanyang mahal na kaibigan, mahal na kapatid, mahal sa buhay, at siya ay manatili sa kanyang pagtitimpi kay Allah, siya ay magpasalamat instead, siya ay manatili na matatag ang kanyang pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, walang ibibigay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala maliban na lamang na ang paraiso. La ilaha illallah. Yun po yung dapat para malasap natin yung tinatawag na tamis na gantimpala ng Allah. Pagkatapos na pagsubok, mga kaibigan, malalasap mo yung kapatid. Alam niyo po mga kaibigan, dito kasi sa mundong ibabaw kasi, ang nangyari, maraming pagsubok na kung saan ay nangyayari dahil din sa mga ginagawa ng mga tao. Tama po ba? Dahil din sa mga ginagawa na kung saan mga tao na kahit hindi ikaw, pero yung mga tao na nasasakupan mo, mga kaibigan mo, kung saan nakisalamuha ka, gumagawa sila ng kapulastugan kay Allah. Kung kaya nangyayari yung pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala. My best friend, my beloved brother, kung tawagin, mga minamahal kong kaibigan, sabihin po natin na huwag po tayong mawala ng pag-asa. Sabihin natin, don't lose hope. Don't be sad. Di ba? May kasabihan, may sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tahinu wala tuhzanu, ay Quran to kapatid. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Don't lose hope. At lalo-lalo na huwag kayong malungkot masyado, kapatid. Bakit? Bakit na? Bakit ba tayo ay malungkot? Pagkatapos ng kapatid, dahil فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا وَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Katotohanan na pagkatapos ng pagsubok na to, pagkatapos ng mga tinatawag na trials na matitindi, pagkatapos ng sabihin natin na kapinsalaan sa buhay mo, ang susunod dito ay kabutihan. Pagkatapos ng kalungkutan, ang susunod dito ay kasiyahan. Yun po ang pangarapin po natin, mga kaibigan. Pangalawa, huwag tayong malungkot, kaibigan, sapagkat nandiyan si Allah. Inna Allah ma'akum. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Si Allah ay nakamasid sa inyo kahit saan kayo mapunta. Ito po yung mga dahilan po, mga kaibigan. Kung kaya, humilin tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala, magpakumpok tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala ng kanyang habag, awa mula kay Allah subhanahu wa ta'ala mula sa mga pagsubok na ito. Bakit po, mga kaibigan? Sapagkat wasbiru bis, sabi, wasta'inu bis sabri wassala, wasta'inu bis sabri wassala, pagtimpihan niyo yung pagsasabar tsaka yung pagdarasan. At alam niyo ba itong dalawa na ito, mga kaibigan? Ito po ay mahirap sa mga tao, maliban na lamang sa dalawa. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaha la khabiratun illa al-khasi'in. Mabigat nga itong pagsubok na ito, maliban na lamang doon sa mga tao na kung saan al-khasi'in. Yung gumagawa ng kabutihan, sinusunod ang mga batas ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Isinasagawa ang ipinag-uutos sa kanya ng Allah Subhanahu wa ta'ala. Matatakutin kay Allah. Ipinagbabawal nila sa kanilang mga sarili ang mga bagay na ipinagbabawal ng Allah sa kanila. Ito, dito, yung mapagtimpi. Magaan sa kanila yung pagtitimpi. Samantala ang mga taong hindi sumasampalataya ng ubos ng Allah Subhanahu wa ta'ala, mabigat sa kanila ang isagawa ang pagtitimpi. Naunawaan po natin, inshallah. Alam niyo po mga kaibigan, gaya natin sinabi sa kanina, ang mga tao sinusubok ng Allah para makita kung sino sa kanila pinakamay mabuting gawa. Subalit, minsan dumarating ang pagsubok dahil sa mga naunan nating mga kasalanan. Magtaas ang kamay ng kamay ang mga tao ngayon dito na hindi pa nakakagawa ng kasalanan. Mayroon ba? Mayroon? Wala. Wala. Tama, mayroon. Kung kaya, huwag po kayong magtaka kapatid kung bakit ka naghihirap sa ngayon. Kung bakit ka sinusubok ng Allah sa ngayon. Bakit ka nakakaramdam ng kabighatian. Bakit ka nakakaramdam ng tinatawag na kalungkutan. Bakit ka nakakaramdam ng paghihirap sa iyong buhay ngayon. Dahil nga sa iyong ginawang mga kasalanan. Tama po ba? Bakit? On this time, mga kaibigan, magkataliwa kanan. Magkaliwa kanan na, itaas, ibaba. Tumingin ka sa kanan, tumingin ka sa kaliwa. Nandyan yung paggawa ng mga kahindik-hindik na kasalanan. Paano di tayo susubukin ng Allah? Paano di tayo bibigyan ng trials ng Allah Subhanahu wa ta'ala kung every hour, every minute, ay gumagawa ang tao ng kasalanan? Tama po ba, kapatid? That's enough. Sabihin ko na, that's enough. Kifaya. Ika nga, sabi ng Arabi. Tama na po, kapatid. Hinto na. Palitan na. Sabi natin, palitan na. Ihinto na natin. Tama na. Sabi na, punong-puno po tayo dito sa paggawa ng kasalanan to. Magbago po tayo, mga kaibigan. Anong gagawin po, mga kaibigan? Manumbalik tayo kay Allah Subhanahu wa ta'ala, mga kaibigan, sapagkat si Allah Subhanahu wa ta'ala, siya po ay bukas ang kanyang mga kamay upang patawarin gaano mang kalaki ang ating pagkakasala. Mayroon po bang mangangako ngayong araw na to na magbabalik loob kay Allah sa paghingi ng kapatawaran? Mayroon? Wala. Sa alala tayo, itaas natin ating mga kamay. Kami po, ang hindi magtaas, hindi siya magbabalik loob. Tayo po ay magbalik loob. Humingi ng kapatawaran kay Allah Subhanahu wa ta'ala. Bakit? Sapagkat si Allah bukas ang kanyang mga kamay upang patawarin gaano makalaki ang ating pagkakasala. La taqnatu min rahmatillah. Makibigan, huwag na huwag tayong mawala ng pag-asa sa rahmat, sa habag ng Allah Subhanahu wa ta'ala. Sabi na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi na Allah subhanahu wa ta'ala, ito po ay matatagpuan natin, Allahu alam kung ito ay hadis al-Qudsi o angkan o anak ng Adam. Tayo yun, ha? Tinatawag na Allah subhanahu wa ta'ala, hanggat tayo ay humihingi ng kapatawaran kay Allah, hanggat, ha? Until lahat ng mga tao humihingi kay Allah ng kapatawaran sa kanyang pagkakasala, ay tinatanggap ng Allah ang mga paghingi ng kapatawaran dito. Ibig sabihin, lahat tayong humihingi, at as long as hindi nyo itigil ang paghingi ng kapatawaran kay Allah Subhanahu wa ta'ala, bukas siya para patawarin ka. Bakit, kapatid? Bakit ayaw mo humingi ng tawad kay Allah? Perfecto ka ba? Wala ka bang nagawa mga kasalanan? Kung kaya, iobliga natin ang ating mga sarili. I'm sure, gaya natin sinabi kanina, marami sa atin, karamihan sa atin, o lahat tayo ay nagkakasala, kung kaya manumbalik tayo kay Allah Subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, hindi iisipin niyo ni Allah kung ano man yung nagawa mo mga kasalanan. Patatawarin tayo ng Allah Subhanahu wa ta'ala at kakalimutan niya ang mga nagawa natin kay na mga kasalanan as long as huwag tayong titigil na paghingi ng kapatawaran kay Allah Subhanahu wa ta'ala. Ito po yung pinakamaganda sa Islam po, kaibigan. Na hanggang may buhay, hanggang humihing ka ng kapatawaran, pinapatawad ka ng Allah. Kahit gaano mang kadami ang iyong pagkakasala, paulit-ulit mo mang gawin to, humingi ka kay Allah Subhanahu wa ta'ala ng kapatawaran, bibigyan ka ng Allah ng chance para patawarin ito.
Pero ang panalangin na natin, huwag tayong abutan ng kamatayan na gumagawa ng kahindi-hindi na kasalanan. Sapagkat kung yan ang mangyayari, at inabot ka ng paggawa ng kasalanan at binawian ka ng buhay, wala ka na chance na makapasok ng paraiso, patawarin ng Allah, sapagkat hindi ka humingi sa Kanya ng kapatawaran, kung mga kaibigan. Ano ang naghihintay sa mga tao na to? Ano ang naghihintay sa mga tao na kung saan gumawa sila ng mga mabubuti, magagandang gawain dahil lamang kay Allah? Ano ang naghihintay sa mga mananampalataya kay Allah? Ano ang naghihintay sa mga taong sinakripsyo ang kanilang pagnanais o sinakripsyo ang sarili nilang buhay? Sinakripsyo ang kanilang sariling kasiyahan, sinakripsyo ang kanilang tinatawag ng mga kayamanan o ari-arian. Sige nga, ano naghihintay sa kanila? Ang paraiso, tama. Anong naghihintay sa mga taong umiiyak dahil sa kanyang pagkatakot kay Allah? Umiiyak ang kanyang mga mata sapagkat siya ay natatakot kay Allah na baka mamaya ito ay parusahan ng Allah sa kanyang pagkakasala. Anong hadis al-Qudsi? Sabi ng Allah, ito ay hadith al-Qudsi, ipagkakaloob ng Allah sa tao na to ang mga kasiyahan o kaya ay mga kagandahan na kailanman ay hindi nakita ng iyong mga mata. Sino ba ang mayroon pang, sino nakakita ng pinakamaganda dito? Sino nga? Pakita sa kamay, wala? Yung pinakamaganda, let's say, pinakamagandang babae, sino nakakita? Subhanallah. Ipagkakaloob sa iyo, ibibigay sa iyo, inihahanda ng Allah sa iyo ang mga bagay na sa sobrang ganda hindi mo pa nakikita. Ipagkakaloob sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pakiramdam na kailanman ay hindi mo naramdaman. Ipagkakaloob sa iyo ng Allah ang mga magagandang tinig. Di tama? Mga magagandang mga pinapakinggan na kailanman ay hindi napakinggan ng inyong mga tinga. Isipin niyo ang inyong mga sarili, mga kaibigan. Kasama na ako doon. Ano ang mga bagay na napakaganda po sa ating pandinig? Yung hindi pa inabot ng ating pandinig, ipagkakaloob sa iyo ng Allah sa kabilang buhay. Dahil tayo at kayo ay mananampalataya kay Allah. Dahil kayo ay nagsakripisyo sa mga bagay-bagay na kung saan ipinagbawal sa inyo ng Allah, pinigilan niyo ang inyong mga sarili sa makamundong pagnanais, makamundong pagnanasa, sinakripisyo niyo ang mga sarili sa inyong sariling kaligayahan dahil lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang inyong matatanggap. Barakallahu fikum, mga kaibigan. Sana nawa ay mayroong malaking gantimpala ang inyong naghihintay para sa inyo. At ito sa lecture na to, inshallah, sana nawa ay maisiwalat natin to, mga kaalaman na to sa mga taong hindi pa nakakapunta dito, mga kaibigan. Inshallah, nawa ay gabayan tayo ng Allah, nawa ay patawarin tayo ng Allah sa lahat ng ating pagkakasala, inshallah. Hanggang dito naman po, akhiru da'wana, walilhamdulillahi rabbil alamin.